na po yung makina ng pinapon natin, 40 beres. Dito. So, issue, low power at saka namamatay. So, marami na pong mekaniko yung dumaan dito at sumarinder na. Subukan natin, baka mahulaan natin. Pero, ang sakit nito, sabi ng nauna, injector daw. Pero sa akin naman, hindi naman injector. Tignan nyo yung andar. Yan. Ang ganda ng andar. Tapos ang power niya, sakto naman yung power. Pero yun lang, naglo-low power siya. Kung sa injector sana, palyado sana yung andar niyan. Nanginginig. Tapos, tignan nyo. Ito naman po yung isa na nakunan ko. Yung sa map sensor. Map sensor, yung manifold air pressure sensor. Kapag ito kasi may sira, ang nangyayari dyan is hindi po insakto yung tapon din ng crudo dito, kaya nagkakaroon ng low power. At saka kapag in-RPM-an mo, yung abot ng talaga ng RPM natin ay 3,500. Pag lumampas doon, patay siya. So una-una kong hula ito, pero napalitan na po natin ito ng tinatawag na yung shut-off valve doon sa, kasi wala pong crudo pumupunta dito, hindi po maandar dati. Maandar po siya pero mamaya-maya patay kagad. Ngayon nagtutuloy-tuloy na yung andar niya. Yan, matagal na po yung maandar. At saka ito naman po yung isa, itong sensor na ito, mula doon sa air cleaner. Ang pangalan naman nito ay yung MAP sensor, yung mass airflow. Siya naman taga-sugat ng hangin ng makina. Kapag mayroon din sira ito, kasi lahat ito konektado doon sa ECU, engine control unit. Pag mali yung sukat nito sa hangin, magkakaroon ng abnormality yung makina talaga. Kasi ito, magbibigay ito ng signal dito sa injector. Same lang din doon sa map sensor natin, sa manifold air pressure natin. So kapag itong dalawa na ito nagkaroon ng problema, ang mangyayari dyan, magkakaroon ng trouble dito sa crudo. At the same time, abnormal yung andar ng makina natin, magkakaroon talaga ng low power. So sana makatulong sa inyo. Ang model na ito ay Ford Everest 2008. Di lang ako sure, 2008 to 11 siguro ito or 10. Yan lang na bracket. Sa muli, sana makatulong. Ito po ang inyong lingkod, PNG Garage. At your service sa mga magpapagawa po. Open po tayo, Sabado at Linggo. Pwede rin naman na iwan lang po yung unit ito sa bahay para masilip po natin. Yun lang po. Kapag napalitan yan siguro yung dalawa na yan, sigurado na po na balik normal po yung takbo nito.